Welcome back sa aking channel, mga mosa, mga utangera. Ako nga pala si D, pwede magpayo, pero hindi mo pwedeng utangen. At eto, kung isa din kayo sa hindi pa rin naniniwala na si KeithTalens ay isa talagang dating babae, at isa lang din kayo sa nag-iisip, paano nangyari yun? Nakita ko doon sa comment doon sa TikTok, isa siyang trans king. Kaya bigla ako napalusor, paano nangyaring trans king? Eh, napaka-pulido. Nakita nyo naman si KeithTalens. Minsan, naka-topless lang. Wala kang makikita na mali, di ba? Tapos, nag-research tayo. Nalaman natin na si KeithTalens pala ay totoo. Si KeithTalens ay sumali sa That's My Tomboy noong 2014. Isa siya sa grand finalist. Pero, hindi siya pumasok sa top 10 si KeithTalens. At meron pa nga tayong video na nakita na sumali siya noon para sa mga hindi pa rin naniniwala at nag-comment sa vlog ko. Hindi totoo yung sinasabi natin. Ayan. Sana naman maliwanagan. Para lang makita nyo yung chismis ko sa inyo. So sorry. Wala eh. Ayan. Say hi. Sorry guys. Sorry. Sa mga fans ko, alam ko, masaya pa rin tayo. Sa akin din. Okay lang. Solid talaga, solid. Sa mga durinatics. Mahal ko kayo yan. Love you. Sa mga durinatics, justice ang gusto. Ay, I'm here. Get lang yun. Get lang sailors. I love you. Thank you for support. Thank you. We need justice. Major. Yeah. A church is okay. Justice. Guys. You are the justice league. Okay lang yan, men. Okay lang yan. Hindi ako makatingin! Sa mga hindi nakakaalam, ang tunay na pangalan ni Kate ay Whitney KeithTalens at taga Santiago City siya. Naisipan niya na magpalit ng pangalan, naging KeithTalens. Nag-start na siya mag-transition. Umiinom na siya ng HRT. Ano ba yung HRT? Ito yung tinatawag na Hormone Replacement Therapy. Dito kasi sa Pilipinas, hindi masyadong uso yan. Pero kung napanood niyo yung Rated K, maintindihin niyo kung ano yung sinasabi ko. At malalaman niyo kung paano yung naging proseso ni KeithTalens. Kung bakit siya nag-evolve, naging trans man. Ang HRT kasi, babae kang pinanganak. Ang estrogen mo, yun yung mataas. At yung testosterone mo, ay yun yung mababa kung babae ka. Pero kung lalaki ka, yun ang mataas. Para mapalitan yun, iinom ka ng HRT. Para bumaba yung estrogen mo, para naman siya magbibinata. Yung magbabago yung boses. Pero hindi ganun agad-agad ah. Kailangan ng proseso pa yan bago mo marating kung ano yung narating na itsura ni KeithTalens ngayon. Hindi biro yan. Hindi ganun kadali. Hindi basta-basta. Ang laki rin ng paghihirap ni KeithTalens bago niya ma-achieve yung ganyan itsura niya. Minom na siya ng HRT. Mababago na yung boses niya. Magkakaroon na siya ng balbas dito. Mapapansin mo kasi yung kanyang nunal nandun pa rin. Kung titignan yung maigi, yung nunal niya nandun pa rin. Hindi kasi basta-basta mawawala yung nunal eh. Minsan pag nawala yung bata, agad ang tinitignan. Credit to sa may-ari ng video, Corwera,
Isa din siya dating babae na sumali sa Starstruck at nag-trans din siya. Kung magtataka kayo, paano, di ba, paano nagkaroon ng bigote, paano ganyan, nagbago yung boses. Gaya ng iba sa mga hindi pa nagta-transition, gusto nila ma-meet yung mga ganito, yung facial hair, di ba, yung boses. Actually, dati, nung hindi pa ako nag-detect ng hormones, yun din yung iniisip ko, yun yung pangarap, isa sa mga pangarap ko. So, ngayon, dahil na-meet ko naman na din, bigyan ko nalang kayo ng tip, lagi ko naman sinasabi din, mga gusto pong mag-take ng hormones or mag-undergo ng hormone replacement therapy, yung mga female to male na kagaya ko. So, hindi siya madali. Unang-una nyo dapat gagawin is isipin nyo mabuti. Ito na ba talaga yung gusto mo? Ito ba talaga yung nararamdaman mo? Kasi, ang HRT is yung hormone replacement therapy. It's a lifetime ano yan eh, commitment. So, halimbawa, nag-take ka na lang hormones kasi gusto mo lang magkabigote or nakita mo, oh, gusto mo ng ganito, gusto mo rin ng ganyan, gusto mo ng changes sa sarili mo. Hindi siya ganun kasi simple. So, kailangan marami kang dati consider. I-consider mo, syempre, unang-una yung health mo. Capable ka bang gawin to? And, syempre, sa family mo, ready ka ba? Or ready ba sila sa mga changes na mangyayari sa'yo? So, hindi siya madali. Physically, emotionally, mentally, kailangan lahat yan naka-arrange. Kailangan lahat dyan ng gabay. Hindi siya basta-basta. At yung iba, para maging masculine, nagpapatato sila. Kung mapapansin nyo, si KeithTalens din, may tattoo din siya. Isa yun sa trademark eh. Halos sa mga nakita ko din mga trans na nag-evolve galing sa Amerika, lahat sila may tattoo. Yung kanilang dibdib, may tayo sa ilalim. Pero yung iba, hindi mo mapapansin na meron. Parang kay KeithTalens. Yung mastectomy, yun yung tinatawag. Na meron. Parang kay KeithTalens. Yung mastectomy, yun yung tinatawag na pag-alis ng tissue sa dibdib mo. Tapos yung surgery niya, medyo nakakabulol yung pronunciation. Periareolar, ang tawag doon. Kumbaga yung sa nipple mo, yung pinaka nakapaligid doon siya i-opera. At mapapansin mo lang yan, yung tahe, hindi mawawala yan. Kailangan mo lang, makita mo ng as in harapan para mapansin mo na meron nga, may iba. Pero hindi mo pansin talaga kay KeithTalens. Eto, tignan nyo, titigan mong maigi, may something sa kanya. Katulad ng kay Jessie na nag-undergo siya sa mastectomy, makikita mo, meron siya ditong sa gilid, yung dalawa. Yung parang lagayan ng dugo yun eh. Kumbaga, para mag-flow siya. At yung kay KeithTalens nga, meron pa rin siyang mark na nandito sa gilid. So, kung makikita mo, isa na yun sa kaparehas nung kay Jessie na meron siya talaga dito sa gilid. At pagkatapos, kung mapapansin mo, yung nipple ni KeithTalens, titigan mo maigi, may something talaga. At kung kayo, hanggang ngayon, hindi pa rin kayo makapaniwala. Ayan na yung pinaka-research ko, pinakita ko sa inyo, chinismis ko sa inyo, na si KeithTalens talaga ay meron siyang mark sa may nipple niya ng
mastectomy yung periareolar, medyo nakakabulol yung pronunciation na yon. Isa siyang sa may nipple mo, yung sa areola, yung pinaka-brown doon, doon yung sa surgery. At sa ibang bansa, usong-uso yan, top surgery nila. Pero yung iba naman, katulad ni Jessie, ang operation niya, makikita mo sa ilalim nung sa boobs niya. Kasi nung sumali pa yan sa Starstruck, medyo malaki na talaga yung dibdib niya. Depende siguro yan sa laki ng dibdib. At syempre, yung pinagdaanan ni KeithTalens, yung mga nag-take ng HRT, hindi ganun kadali. May proseso yan. Kung makikita mo, magugulat ka, isang lalaki na buntis, paano nangyari yun? Ito yung case na isa siyang babae na nag-transman siya, uminom siya ng HRT. Ang nagbago lang ay napaltan lang yung itsura mo, naging masculine ka lang. Pero kapag tinigil mo yung pag-inom ng HRT, may tendency ka na mabuntis. Kagaya nila, nag-decide sila na magkaroon ng anak at nagsilang siya. At sana may natutunan kayo sa research ko, sa sinismis ko sa inyo, para lang naman maliwanagan kayo. Sa mga trans man o trans female, isa yung gift. Kumbaga, bakit gift? Kasi sanggol tayo, hindi natin alam na magiging ganito pala yung tadhana natin, magiging isa pala tayong tomboy, magiging bakla pala tayo, parang yung buhay natin na pinanganak tayong mahirap, hindi natin alam eh, dun tayo natadhana eh. At kung may makilala kayong mga trans, mga ganyan tao, huwag kayong yung parang madismaya, magalit, mainis, bagkos intindihin nyo, nawain nyo, kasi sila yung binigyan ng ganyang gift. So pag binigyan ka ng gift, tatanggapin mo. 'Di ba? Sila 'yon, bless sa kanila 'yon na ganyan. Sa dami-dami ng tao, sa kanila ibinigay 'yon. It's a gift, 'di ba? Kaya 'yan, at sana naunawaan nyo kung paano yung mga trans, kung paano nangyari na ang babae naging lalaki, at ang lalaking itsura na buntis ng anak. At yan lang, mga mosa, mga utangera. At ako nga pala ulit si T. Pwede magpayo, pero hindi mo pwedeng utangan. Good vibes lang. At yun lang. Bye! Si T pwedeng magpayo, pero di mo pwedeng utangan. Kaya sana intindihin mo bago pa kumabali.